Parang nanipsip. Uy! Hey! Kaya? Ulira, ikaw naman din ang buwanga ka? Ano ba? Nga naman! Basta dali sa diri, ah! Nagingap ako sa rabbit diri, oh! Ay, sa ba? Ay, sa lagi! Kaya nagod-nagod! Simuka ni mo ay nanilhig ka! Kaya nagod-nagod! Sama na! Oh, no! Muli na kita sa to, ano? Muli na kasunod, no? Anong gidamang kunin mo diri? Nakabalo mong good ko nga. Isapot ka. Nalain ka sa kuha kagabi, eh. So yung pasapot? Bawi. Actually, kay bumawi dyan ko sa imuha kay need man good na isip magrelasyon tanduha. Ano ka namang buntag nga? Takaw tao sa gawas. Pang okay lang pagod na kay di man ta nila madungog. Yung kahanga. Uman na bas-awas. Masudo sila. Sa mga intang malibaan mo sa akong diskarte basta mangunan eh. Expert ko din eh. Ano sa may gusto ni mo? Lights off or lights on? Gusto ko lights off. Sige na. Nakisuportahan ka eh. Sugdan na nato ni. Ako na! Hindi ko sa wasak ni Pirun. I'm ready. Sana all. Alam ko yung sabag kasi matungog na nila. Oh yeah, Daddy. Naya na bakit matungog na nila. Ako labi. Ano ba na ang magsilupin dire? Ano di ay? Ako din ginahinik ibig matungog na nila pa. Ay, sabi. Recognize something. Problema niya. Sila ko eh. Very foggy. Oh no! Hindi ba ka? Ate ko magunsa ta! Ako yung mga nagbuta kini mga bata sa dulo. Muna po doon.